likas sa kanya yung gagawin yung lahat na kanya magagawa para makapag-ambag. Hindi din siguro natin mabe-blame yung iba na masyadong critical sa gobyerno. Pero ako po, malaki yung paniniwala ko na iparamdam lang sa kanya na bahagi siya ng gobyerno at meron puwang para sa kanya. Yung ambag niya, yung kanyang sakripisyo ay handa niya yung ibigay. Yung pinakapangarap ko sa bawat Pilipino, walang nagugutom, walang naghihirap, may trabaho, bawat isang miyembro ng pamilya. Yung kaya niyang, pag may nagkakasakit, kaya niyang ipagamot, kaya niyang papag-aralin yung lahat niyang anak. Ito po yung mga basic services na karapatan ng bawat pamilyang Pilipino. Pero ngayon po meron pa ding mga naiiwan sa laylayan. Kaya palagay ko po obligasyon natin lahat at kailangan natin pangarapin bilang mga lingkod bayan na sana yung ating mga ginagawang programa, maalis na ito lahat. Ako po palagay ko hindi naman ako nangangarap ng sobra. Palagay ko po yung aking mga pangarap ay kayang mangyari. Kasi kung nangyayari nga to, hindi lang sa Naga pero sa ibang mga maliliit na lugar sa Pilipinas, walang dahilan kung bakit hindi ito mangyayari sa iba pa din. Para walang maiwan sa laylayan, dalhin natin ang pag-unlad kung saan kulang. Mula sa syudad, patungo sa mga probinsya at isla. Hindi kailangan mawalay sa pamilya para maghanap buhay. Malusog, may sapat na pagkain, may disenteng kita para mabuhay ng may dangal. Kung tayo'y magtutulungan, aangat lahat, lalo na ang mga nasa laylayan. Leni Robredo for Vice President. Inaangat ang nasa laylayan. Debates, marami naman yung parang acceptable naman ako pero duda sa qualifications ko, duda sa capacity ko. Pero nung nakita na pwede naman pala akong makipagsabayan, parang doon yung tipping point. Kasi after the debate, slowly saka surely yung sa akin, nag-umpisa ako 1%, parang nagdadagdag ako pa, unti-unti, 1 point, tapos pag-isa mag-sustain na ganyan. Tapos all of a sudden, after the first debate, ang ginamp ko 7 points. Tapos pag-jump ko ng 7 points, natakot pa ako noon kasi sabi ko baka fluke yun. Ang gusto sabihin, bumaba din. Nakatulong na nagkaroon ng second debate. Parang na-reinforce. Na-reinforce yun. Dumagdag pa ako ng konti. So, ang galing, no? Ang galing na ano. Pero tingin ko lahat divine intervention. Parang sino naman. May dalawang kumakalat na balita na mukhang ang layunin ay magkaroon ng hidwaan sa pagitan namin ni Mayor Duterte. Una po ay magre-resign daw ako kung si Mayor Duterte ang mananalo. Wala po akong sinabi kailanman ng ganyan. Sa katotohanan, may ginawang fake na Facebook page na ganito po ang sinasabi at umano ako yung nagsabi noon. Nireklamo na po natin ito at in fact, naipatanggal na natin yung fake na Facebook page. Pangalawa po ay balitang mayroon daw ng Plan B ang Liberal Party na ipa-impeach si Mayor Duterte. Wala po itong katotohanan. Sa katunayan, ngayong umaga, narinig niyo siguro si Secretary Mar sa kanyang sariling press conference. At siya mismo ang nagsabi na malinaw na si Mayor Duterte ang magiging sunod na Pangulo ng Pilipinas. Hinihikayat niya tayo na ibigay ang lahat na suporta sa kanya para makamit natin ang ating mga kolektibong pangarap. Dahil yan naman ang tunay na diwa ng ating pagiging Pilipino. Pinupuri po ngayon ng buong mundo ang COMELEC dahil sa maayos na pagpadaos ng ating halalan. Maraming salamat sa lahat ng ating pulis, guro, volunteers, at lahat ng iba pang tumulong para mangyari ito. Ngayon po hindi pa tapos ang bilangan. Hindi po tayo magsasabi na tayo ay panalo na. Hindi po tayo magsasabi na nandadaya ang iba. Hindi po tayo magsasabi na talo na iba. Pero hinihingi lang po natin
sana po huminahon tayo. Hintayin natin yung official na count ng COMELEC. At kung ano man yung lumabas dito, sana respetuhin natin lahat. Sir, pardon me for asking or for pushing this issue a little bit further, but you mentioned a while ago that you're not going to give Lenny any position because Bongbong Marcos is your friend and his father used to be a cabinet. Those Your are father. political alliances. Yes, sir. But where is now the healing and reconciliation which you promised? It need not come from an appointment for sure. That was silly. But you said, sir, that your relationship with her is going to be just like ice. Well, in the sense that I said, hindi lang ang papa ko kaibigan. Let me just go back into time. At that time, lahat na as is the behavior of politicians. Yung presidente si Macapagal, everybody went to the Liberal Party. There were only 2 governors in Mindanao na nagpaiwan na nasyonalista. Governor Ibarre, pati tatay ko. So, nung nanalo sila, bit-bit ni Marcos ang tatay ko sa ako. And they had a long liaison sa political. Ngayon, ito si Bongbong, alam ko talaga, pati si Mrs. Marcos, alam ko talaga mag-Duterte. No doubt about it. Ako lang nakaalam noon na may there's a certain bond between me and Bongbong. Yan ang totoo dyan. Kaya nga, kita mo sa Ilocos, but in Bicol, not because, I will not appoint, it's not because I won, I lost there that hindi ko i-appoint. So when you win, hindi naman ako makapagtakbo na. It's a 1 term straight. I was only number 3. I was doing poorly sa Bicol. It was Mar, Binay, and number 4 nga ata ako. Sa 4 ako ang... So yun ang ano dyan. I'm talking about political alliances. I'm not talking about vote or the Filipino people. So if it's not going to be through appointment, how then will you show your reconciliation or healing in terms Wala of pang dealing kaming with reconciliation, Lenny ma'am, Robredo? kasi hindi man kami nag-away. Not even an exchange of, yung tao na inadapt nila, the mad dog, Trillanes, yun ang nagdaldal para sa kanila, para kay Grace. Tapos eventually lumipat kay Mar ang buang. Hindi naman is bereft of scruples. Besides, Mr. President, we respect you as a genius president. Do not, this is only personal, appoint Lenny Robredo in your cabinet because she is like an angel. She is like a devil, close like Close an angel. Because you must understand, during the last administration, Binay and Pinoy were friends. So he appointed Binay as the secretary of, what is this, no? Thinking that Binay will always be beholden to the president. At the last hour, he ran against the president. We would not like to imagine, Mr. President, that we, the people of Davao, you will appoint the likes of... Sir, Yes, sir, Mr. President, I would just like to answer. I mean, to continue, because I suppose... So the question, Mr. President, are you really willing to appoint her in your cabinet? There is no compelling reason for me to accommodate the Vice President. I'm sorry. I've said that I have to take into account not only yung ngayon na magkaiba ang partido namin, I said the political alliances between my family and the family of Bongbong. Right in the beginning, alam ko, baski na hindi ko siya kandidato, Duterte talaga sila. And it was Mrs. Marcos who insisted on it. Alam niya ang history.